Kapatid lang ako. Mas pinainit Wala siyang kwenta ka pa. at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisha. Welcome back to the program. This is Top Secrets. Kapiling si DJ Raketera at meron nga po tayong panibagong caller on the line. Hello, magandang gabi. Hello, Miss Rakitera. Good evening. Pwedeng malaman kung anong pangalan mo? Jabi. Jabi. Jabi, taray para ka lang tutubi Jabi, ilang taong ka na? 40 years old. 40 years old. Uy kung papakinggan ko yung boses mo, parang hindi 40, parang 21 lang. Thank you po. Jabi, tagasan ka? From Laguna. From Laguna. Uy, may nagrereklamo sa amin dito. Yung boses mo Yes, daw, po. hindi daw masyadong klaro. Pwede mo bang lakasan pa yung boses mo? Tapos kung nanonood ka dyan sa cellphone mo ng live ko sa TikTok or sa Facebook o kung nakaradyo ka dyan, pwede bang patayin mo muna yon? O kaya i-exit mo muna Okay po. yon? Kasi may nag-feedback talaga sa amin eh. Okay po. Ano ko lang po. Ayan. Okay na po ba? Okay na po. Actually, parang hindi pa rin okay. Pero okay lang, sige. Okay na po, Miss Rakitera. Mukha namang okay na. Yan. Okay. Okay. Jabi. Jabi. Jabi po. Yes Oo. Tagasan ka nga ulit? po. Laguna po. Laguna. Okay. Jabi, 40 years old from Laguna. Ano ang top secret mo? Napakol na kasi ako sa friend ko. Sa kababata ko ganun. Nai-inlove na ako. Pero friend lang kami talaga. Friends lang talaga kayo. Kababata mo to. Apa. Yes May po. partner ka ba? Currently? Separate na po. Wala na po. 2 years Separated. na po. Etong, 2 years na po. okay. So, etong kaibigan mo, may partner ba siya currently? Yes po, pero hindi na sila okay. Uy, so malabo sila. Ikaw bang shoulder to lean on ni friend? Parang gano'n na po. Parang every time na nagkakaroon siya ng plan niya, sinasabi sa akin na mini-message niya ako kung free ba ako, gano'n. Every time na siguro nalulungkot siya, gano'n, or nagkakaproblema siya, ako kasi lagi niyang pinupunta. Parang lagi niya akong mini-message. Gano'n na nga po, yung po. Gano'n na po yung nagiging Kaso yung pagiging friend lang dapat namin parang medyo parang, paano to, bakit gano'n? Bakit ako may iba naman na pwede niyang pagsabihan ng problema, gano'n. Magkapit bahay lang ba kayo? Ngayon po kasi, di ba, may family na siya. Nasa rin po, within Laguna din po, pero medyo malayo. Yung Okay. distance. So, pamilyadong tao na rin to. Pero hiwalay, parang on the rock sila nung mismong partner niya. Tapos ikaw separated. Tapos, lagi siyang Yes. nagko-confide sa'yo every time na may problema siya. Through social media ba kayo nag-uusap? Through chat? Chat po, Miss Rakitera. Was Chat there a po. time na nagkita kayo dahil sobrang bigat ng nararamdaman niya tapos ikaw talaga iniyakan niya in person? Yes po, sinasabi niya po yung mga ayaw niya sa husband niya. Pero ako naman, lagi ko namang ina-advise sa kanya, huwag ka nang gumaya sa akin. Ayusin mo yung dapat ayusin. Huwag ka nang gumaya sa akin. Ganun, sinasabi ko naman lagi sa kanya na ayusin mo kasi ayokong maging
kagaya ka ng naging nangyari sa buhay ko, gano'n. Lagi ko naman sa kanya pinapayo na huwag mong bitawan yung family na binuo mo. Gano'n. Tsaka ano rin siya, kasal na kasi siya, Miss Rocky Terra. So talagang ini-encourage mo siya na ayusin yung relasyon niya dun sa partner niya, sa asawa niya. Yes po. Pero Yes ngayon po. nafo-fall ka. So anong balak mong mangyari? Gusto mo ba siyang layuan na, manatiling kaibigan, o gusto mo bang Manatiling i-pursue siya? kaibigan po. Manatiling kaibigan pa rin po. Kung saan walang mababago, walang mababago sa friendship namin. Kaso, nung nahihirapan kasi ako, Miss Rocky Terra, yung parang kung saan niya gusto pumunta, laging ako yung nilalapitan niya. Gusto niya samahan ko siya from puntang Tagaytay, anywhere kung saan ang gusto niyang makahinga-hinga siya. Parang gano'n po ang nangyayari. Tapos kayong Ako dalawa lang naman talaga ay, magkasama. ganun. Po? Kayong dalawa lang talaga magkasama. Opo, may time din po na gano'n, na kami lang dalawa. Tapos, Yung lagi niya lang, gano'n lang siya. Tapos, yung relationship niyo magsishare lang bang kami. yung relationship niyo bang dalawa for friendship lang talaga o nagkakaroon kayo ng intimate moments? Nagkakaroon ba Wala pong gano'n. wala. Walang intimate moment po. Wala po. Pag sumusuka po, gano'n. Ako lang yung taga-drive, na ako nagda-drive. Ako humahagod ng likod, pag gano'n, pag masama yung... Oo, hinahagod mo yung likod. Wala kang nararamdaman pag hinagod mo yung likod. Ano po, yung parang comfort lang, gano'n po. Gano'n lang po. Ganun pala More on comfort lang mag-comfort. po. Wala pong mali siya, Miss Rocky Terra. So ang balak mo is that manatili kayong magkaibigan, pero hindi mo lang maiwasan na ma-fall ka sa taong to. Paano kung sagad-sagaran na yung yung sidhi ng nararamdaman mo dito sa taong to? Paano mo matutulungan yung sarili mo kung kasama mo pa rin tong taong to? Yun nga po eh. Kaya mo po, ba? kinakaya ko po kasi syempre, di ba po, parang nasa status po kasi siya ng na may family pa, may husband pa, gano'n. Ayoko din naman makasira ng pamilya. Kung sakali man na tuluyan na sila maghiwalay nung asawa niya at sabihin niya sa'yo one day na, oh wala na kami talaga ng asawa ko, ayoko na. Anong gagawin mo? Siguro po, hindi ko agad igagrab yun. Kasi, di ba, parang naging may choices kasi siya eh. Parang ayoko din naman ng gano'n na parang nagkaroon siya ng separation nila kasi dahil sa akin, ako yung choices niya. Ayoko naman po na, gusto ko po yung, pero ang ano ko rin naman po is maayos pa nila. Ayoko naman po na magkaroon sila ng lamat or magse-separate talaga. Pwede nga, ayaw mong sunggaban agad. Baka mamaya bakuran mo pag nalaman mo talagang hiwalay na sila eh. Paano kung may ibang lalaking umaligid dun sa friend mo na yan? Okay lang ba sa'yo yun? Okay naman po sa akin, wala naman pong problema yun. Yung ano ko lang kasi is ayoko lang ako yung magiging reason ng maghiwalay sila. Ganun po. So, antindi mo rin naman palang Ewan ko kaibigan. Kumbaga naka-mindset ka na kaibigan ka talaga at ayaw mong may masabi rin siguro yung ibang tao kapag sakali man Yes po, na, tama po. na dumating yung pagkakataon na magka-fall kayo sa isa't isa tapos sabihin ng ibang tao, oh, sinasabi ko na nga ba, yan talaga yung kabit niya yung mga ganon. Di ba po? Yeah. Tama po. Exactly po. So, may ganon bang issue sa inyo na kumakalat na ikaw yung kabit nitong friend mo? Ay, wala naman pong ganun. Kasi ano naman po kami, friend lang talaga. Wala namang kumakalat na ganong issue pala. So, pinangunahan mo lang. Yun nga po eh. Naisip ko na nga po, Miss Rocky Terra, baka kailangan niya lang ng driver. Hindi rin malabo, tsaka tagahagod ng likod. Diba? Madalas ka bang manlibre sa kanya? Hindi naman. Gano'n naman po kasi may ego naman po ako na parang gusto ko yung, siyempre pag babae po, di ba, ikaw yung magti-treat, gano'n. Ayaw mo maglabas siya ng pera,
Di ba po? Ganun Uy, naman po galawang kasi boyfriend ka na. Galawan ka nang nakikipag-date sa kanya, sa totoo lang. Kumbaga, yung galawan mo, galawang gumugusto. Kasi kapag magtropa kayo, ultimo sentimo, piso yan, dun sa tropa mo, papalibre ka dyan, 'di ba? O kaya, oy, bayaran mo naman to, parang ganun yun eh. So, ikaw talaga, hinahaluan mo na siya ng romantic feelings with actions, kaya naililibre mo rin siya. And hindi mo yun maikakaila. So, ito bang si friend, nakakaramdam na may gusto ka sa kanya? hindi ko din po kasi sure kasi di ba po sinabi ko po kanina pa parang nagpapa-call siya. Pero napo-call ako pero parang feeling ko nagpapa-call lang po siya sa akin. Hmm. Alam mo, naisip ko dito sa kaibigan mo, ikaw lang yung kailangan niya sa kasalukuyan. Hindi ko sure kung parehas kayo ng nararamdaman eh. Kasi alam mo yung yung kasabihan na misery loves company. Alam mo yon? Yung pagparehas kayo na galing separation or galing kayo sa mga, alam mo yun, somehow rocky relationship or hindi masyadong magandang experience ninyo sa relationships ninyo. So parang nakatagpo kayo ng comfort sa isa't isa. So kayo yun eh. Basically kayo yun eh. Mm. Yun lang naman po yung aking Miss Rakitera, yung iwasan. Hindi ko naman siya maiwasan kasi ayoko din naman iparamdam sa tao na si Piolo ba ako, si Jericho Rosales ba ako para iwasan siya. Diba? Parang ayoko naman kasi dumating sa kanya. Ang Hindi, gwapo pero mo naman, parang, di ba, parang ayoko naman po kasi ng gano'n. Pero kasi ang dating na niyan, kung wala naman ding, ano bang mga naibibigay niya rin sa'yo? Ano bang mga napapala mo rin sa kanya bilang kaibigan? Nakakapag-share ka rin ba sa kanya? Kapag oras ng pangangailangan mo, siya rin ba nakapagbibigay sa iyo? Yung ganun ba? So parang, ang friendship, 'di ba, Napapangiti niya mutual naman po naman ako. siya eh. Ha? Napapangiti niya naman po Nako, ako. galawan talaga to ng mga in love. Hindi po. Like po, siyempre, di ba po, mag-isa na po ako sa bahay, tapos parang nagkakaroon kasi ako ng anxiety kapag medyo parang nakakulong lang, walang kausap, ganun po. So parang ayaw mo mabaliw at siya yung dahilan kung bakit hindi ka baliw ngayon. Hindi naman po totally ako nababaliw. Parang nahihirapan din naman po ako sa Anyway, putulin muna natin to. Magbe-break muna tayo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!